Good morning! Happy Monday! Hindi ko alam kung na-close ko yung vlog kagabi. Parang hindi. But anyway, good morning. So today, anong petsa na ba ngayon? 9? 9 na ata. Yes, October 9. October 9. Ngayon yung uwi nila ka. And yeah, uwi na sila. So, ang gagawin ko ay lutuin ko yung request ni Kuya na hindi natupad kahapon. Yung Filipino breakfast. Gusto niya ng corned beef, spam, fried rice with eggs and bacon. Ano pa ba yun? Yeah, yun yung request ni Kuya ng breakfast. Then, magluluto akong humba for lunch. Kasi alis sila cut after lunch. Tulog pa sila. Pero meron ako itong sinaing na pang fried rice. So, magsaing muna. Ay, anong tawag nun? Pag-iwa-hiwalayin ko muna yung kanin. Para pag-fried rice na tayo. Ano, nabas ko na rin kagabi mo. Gagawin kong humba. Ayan, yung pata. Hinalang ko lang pala muna yung ating gagawing humba. Ayan. Ayan, yung ating rice. Pag-ihiwa-hiwalayin. Pag-ihiwa-hiwalayin. So, ito na yung ating fried rice. And, magsasaing na rin tayo. And, ito, pinapadry ko lang. Wala tong oil or anything. Dinadry ko lang siya. Maging ganyan ba ang kulay niya. Pinapalabas din natin yung kanyang mantika if meron. Pag-chop na tayo ng garlic para sa fried rice and sa aking gagawing humba. Gising na pala yung mga bata. Pati si Kat. Lumabas na sila. Pero ngayon nag-aayos na sila ng mga gamit. Mag-save lang ako ng bilog na hugis. Bilog na hugis para sa corned beef. Mag-decorate pa. Ha? I'm not sure yet. So, pinatay ko muna yung gusto natin lulutin yung ating humba kasi unahin muna natin yung ating fried rice. And meron ako ditong bacon pieces para sa fried rice natin. Ayan ang mga bata. Gising na silang lahat. Si Sak yung pinakahuli. Pinapalabas ko lang yung oil ng ating bacon. And then, parang hindi masyadong lalabas ang oil kasi more on meat tong bacon na to. So, mag-add ako ng oil. Ito yung ating oil. Ayan. Ito yung itsura ng ating gagawing humba. Ayan. Nag-brown na siya. Mag-cut na rin ako ng egg.
Walang masyadong oil na lumabas sa ating bacon. Maglagay tayo yung konting oil. Okay, fried rice next. Bango yan, no? Daming garlic na nabay ko. Nandito na, dinabas ko na. Niready ko na yung mug. Dede. Niready ko na. Ito na lang po. Inutuso. Ha? Yeah, put in. Konting asin lang. And, okay na to. Lagyan na natin yung bacon. Oh, look at that. Yum. Kahit wala na itong corned beef or spam, pwede itong kainin na ganito kasi may ano na, daming itlog and bacon. So, ito na yung flat white now. See yung ating fried rice. Ano na to? Tapos na. Luto na tayo ng spam. So, ayan yung kanya. Flat white. Delivery to sugar. Thank you. Welcome. Yeah. And ito ay kay Kat. Cappuccino sa kanya. Ito yung kay Kat. Cappuccino. Ang bango ng coffee. Hindi kasi ako nagpo-coffee. Catherine, dito na yung kape mo. So, nagkagawa silang bracelet doon. Lalagay ko na dito yung ating fried rice kasi ito na. Next is spam and then corned beef. Eggs pala muna. Mahal lang ano. Mahal ng fried rice. Ano muna ako, sunny side up eggs. Bago yung spam. Yeah. Okay. Thank you. Pagod ako dun sa Tulog ka. ang pagod din. Alam mo naman, napakahaba ng nilakad.
This is yours. Okay, next is spam and corned beef. Okay? Hindi ko na siya i-dip sa egg. Diretso ko na siyang i-fry. Do you like bread or rice? Do you have rice? All right. Dito silang dalawa naglalaro. Malapit daw sa food. Malapit daw sila sa food. Kaya pa sila naghahantay. Isa pa. Isa na lang. I'm busy, hang on. Hey. You're in slow mo. Okay, done na yung spam. Next is corned beef. Ito na yung last natin, corned beef. Kakain na sila. Tapos na to. Ang next kong gagawin ay maghihiwa ko ng orange. Ayan yung ating corned beef. So, tapos na yung corned beef. Ito yung spam, sunny side up eggs, fried rice, and omelette for Zaki Boy. Ito yung next kong gagawin. Hiwa ng orange. TikTok dun, oh. Ang kanilang tawag dito, manager. Si Kuya, naglalagay na ng kutsara at tinidor doon sa table. Gutom na raw siya. Ito na talaga yung last. Ayan, ready na yung food. Tingnan nyo sila, oh. That's yours. Tito Nel, go. Dig in. Dig in. Fiesta yan. Kuha ko ng serving spoon. Kain na sila here. With this here and that one there. Yes, hi. Where's that? Hard eggs. Hard eggs? That one. Yeah. Yeah, that one's hard. Gusto kasi ni Kuya. Okay. Yeah. Si Kuya nag-request ng Filipino sauce. Ayan yung Jufran. So, nilagay na natin yung pata. Tapos, lalagyan ko na to ng toyo, paminta, daw ng laurel. At saka kung ano yung mga nilalagay nyo pa naguhumba kayo. Inaano ko lang siya. Sinusute doon sa bawang at sibuyas. Malit kasi yung aking ating pot. Mustahin ko muna yung aking mga... Why? Alright, I can have the egg. A bit spicy. You like it, love? You want more corned beef? Okay. You like corned beef? Yeah. Oh. Ayan, Baba.
Mini bunch. Eat the orange, okay? After, okay, love? It's sweet. The orange. More corned beef. Yeah, what? No? Thank you. Management. Okay. Yeah. Lunch. Lagay akong coconut water. Okay, palambutin ko lang yan. Si Neil gusto niya ulit ng flat. Why? O, sana yun? Where is the flat white? Okay. Lagay tayong brown sugar. O, maingay na yung ating ano. 11 o'clock na and nandito si yung magkapatid, si Rylan tsaka si Hunter. Naglagay na pala ako ditong pineapple, ano ba? Coconut water, yung dry blossom nandito na. Hinuhuli ko yung aking suka kasi para hindi kung sa Bicol, kidit. Ano bang kidit sa Tagalog? Pinalambot ko muna yung aking baboy bago ko to ilagay. Kasi nagkikidit or tumitigas yung baboy pag nilalagay yung suka agad-agad. So, hinuhuli ko yung suka. Kahit sa adobo. Or depende sa inyo. Bahala kayo. Malapit na to. Kat! Try mo na. Kakain na naman si Kat. Ito talaga paborito kong trabaho dito. Nagatitim. Yes! Wait! Alam niyo yung ano guys? Sausaw ko ng lechon. Para daw Mang Tomas. Sarap manay. Ang tamis Okay na to. Ayan na siya. So, ayan. Ready na to. Pwede nang kumain anytime. Pero hindi ko muna papatayin yung aking induction para mag-reduce yung sabaw niya pa. Ayan. Pero malapot na siya. Malapot na yung kanyang sabaw. Ay, ang bango. Ayan sila, oh. Andito yung magkapatid. Kagagaling na nito sa labas siya kayong mga girls. Ayun, gagawa naman silang bracelet doon. Tinuturuan niya si Elijah. Bang ingay na. Ah, diba? Ayan, eto na. Pinatay ko na siya. Nilagyan ko siya ng sibuyas sa top. Ayan, pwede na yang kainin. Time check, alas 12 na. Si Neil sobrang busog pa, pero magki-cake daw siya. Eto, kakain siya ng mumba. Baba, kakain ka. Si Elijah yun, oh. Hindi, busog na. Are you gonna eat? Bigyan ko lang si Nosy ng cake. Bako sis, ikaw kumain ka kasi malayo ang biyahe mo. Ayan. Oo. Ayan yung kay Nelsie. Ayan yung macadamia na. At sarap. Neil, if you want more, you can come back. Okay, siya kain na siya. Oh. Kahit ano dyan, sis. Kahit ano dyan. That's yours, Nelsie. You're welcome. Yan, yung may mga buto tapos ano. Laman-laman, taba-taba. Ano dito? yung may litid-litid. Litid-litid. Ay, sarap. Ako din mamaya, kasi busog na busog. Kinain ko yung tira ni Holly. Yung mga tira-tira ng mga bata, kinain ko kasi. Yum, yum. Veronica, you wanna eat? Baba, eat, Baba. Gusto rin ni Veronica mag-cake. Lada? Mom? Yep. Hunter wants some too. Okay, Hunter. Elijah? How about you, Rylan? You want some cake too? Okay. Oh, gusto mo ng cake na? Okay, here, love.
You're welcome. I'm still in the gym. That's my journal. Ayan, kay Hunter. The table! It's broken! If you want more, just ask me, okay? You can sit here, love. Yeah. Make it drop. Hunter. That's so good. Yes. Where's mine? No. Okay. This is yours. You can... Okay. Oh, hindi naman ko pong aking favorite. Dito ka, love. Dito ka, love. Here. Dito na siya. Right, it's just here. Okay lang, oh. Oh, sige. Probably 4.5. 4.5. 4.5. That's pretty good. What do you think? 5, Riley. 3. 1. 5. Wow! Thank you. Do you want fruit box? That was Yeah, okay. Si Holly din humingi na ng cake. Huh? Okay, but Okay, Holly. 9. So, yeah, it's alright. That's your fruit box. Ito sa iyo, ha? Okay. You, 10. Oh, 10 daw yung ano. Kasi 5 lang. 5 kasi yung pinakayos na inano ni Nosy. Kaya 5 ang binigay niya sa akin. Good. Busog daw. Kuha pa raw siya ng rice. Sabi niya, kunti lang kakainin. Yung kulang yung rice niya. Elijah, eat. Wait, don't drop that one. More? More, Ate Oli? Gusto niya pa daw ng cake. Oh, diba? Mauubos na yung cake natin. I never had that card. Uy, dapat mali kasama. Round 2 for Holly. Here you go, Holly. Welcome. Na-conscious ako. First time niya pa lang matikman yung humba ko. Harap. Sabi ko, konti lang kakainin ko. Kunti, ano na siya, dami na. Si Kuya kakain na raw siya ng lunch. Fried rice and spam. You want some, Han? Okay, nag-dessert muna si Hunter. Tapos ngayon magkakain na siya. Ako na. Ito. I'm having a juice. Oh, you want fried rice? Alright. Patry ko muna sa kanya yung soup. Try the soup first. It's not hot. I'm in the Philippines. Ooh, you like it? Alright. Oh, diba? Nagustuhan niya. So, ito na lang ang ano ko sa kanya. Paulam. Kasi si Kuya, yung spam kay Kuya. Ako siya ng laman. Is that the last thing that you want to kill? You don't stop for ages. Ha? Ayoko na pang gusto ko pa. Nakatatlong balik na yan sikat. Han, inano ko yung ano ni Hunter. Hiniwa-hiwa ko yung kanyang pork. There you go. Okay. You're welcome. Uy, mabubutas mo na yung plato mo. Kuha ka na lang doon ulit. Kuha ka doon! Wala akong maano sa sasakyan. Yan lang. Nandito yung malilit na bata. Malilit na bata. Ang saya ni Elijah dito, oh. Yes? What's this? Hi! Mom. Yep. Mom, what's this? Okay, careful. Elijah? Here, Baba. Oh, I can touch the metal. Okay, that's good. Si Elijah, ganyan lang siya, oh. Si Veronica. Go, Rylan! Ayun yung tawaging Ry. Oh! Almost. Si Elijah. Are you alright, Baba? Almost! Tinatouch niya rin yung metal sa taas. Ganda ng... Yeah, but it's not that really cold. Yeah, but it's cold. Yeah, cold, but not really cold. Sana magbunga yung apricot natin this year. Kasi last year talaga wala siya. Hi, watch Elijah, girls, ha? Uwi na po siya. Uwi na po siya. Sabi ko, dali niya to kasi masarap tong papakin. Hindi na namin nakain kasi umalis kami kahapon, di ba? Lagyan niya na lang tong suka. Isus, ang sarap niyan. Oh. Ikaw na talaga. Alis na siya. And, renate ni Hunter. 10 out of 10 daw yung aking ulam. Oh, sis. 11 kay Kat. Ayan, naubos ni Hunter.
Lilipat na po sila ng ibang bahay. Ayan na po yung mga... Ito lang yung dala nyo? Wala kang luggage? Ayan yung kanyang labahan. Ang cute naman ito, oh. Ang cute niyan. Okay, wow. Tapos, si Elijah, hindi niya nabibila ng damit. Ayun ang damit ni Elijah for a couple years. Ano yan? Iba-ibang size. Ang gaganda pa kasi. So, yeah, kay Elijah yung bag na yan. Lahat lang yan kay Elijah. From Kuya TJ and Kuya Sak. Dala niya ba yung ano? Yung jersey na... May... Where did you put the TJ's? Yeah, may jersey siyang TJ. May lagay na TJ sa likod. Totoo na silang aalis. Kinuha mo yung napi? Na, yung kay Sak? Merong napi si Sak. Yung last niyang gamit na napi na nakatago lang dyan. Sabi ko, ibigay ko na kay Elijah kasi sino naman gagamit nun? Dati si Rylen, pag pumupunta siya dito, ginagamit niya yon. Pag nag-sleep over siya. Pero ngayon okay na rin siya. So, pwede yung kay Elijah. Ayun si Elijah, ang cute niya. Ay, palaro siya kay Kuya. Nadala mo? Saan? Nasa luggage. Nasa luggage na? Sa luggage na raw. Pumutok yung squishy na... Squishy? Is it squishy? The squishy silicone. Ayan. Nagkalat sa kamay ni Rylan. Siya ng dalawang girls. Sinabihan kasing itapon na hindi nakinig yung mga maliliit na to. Okay. Wash your hands in the bathroom, love, after. Okay? Say thanks, Tito Jan. Thank you. You go wash your hands. Wash your hands. Look. Ang sweet niya sa bata, as in. Kanina din, lumabas siya. Sinama niya si Elijah. Nagpitas-pitas sila doon ng bulaklak. Ayan. Ready na silang umalis. Nag-impake lang sila sa sa car. Nagpapak sa car. Nandoon. Si Elijah. And today, ang schedule ni Sak para maglagay ng mga fruit boxes tsaka empty bottles doon sa labas. Put it here, Zach, and then bring this bag. You're welcome. Oh, si Neil, magre-recreate ng video na gamit yung drone kasama yung dalawang girls. 3 years ago kasi ginawa niya. Ang cute ng dalawang bata. It's alright. Totoo na to. Alis na sila. Tingnan niyo si Zach. Hi, Ryan. Bye. Say bye-bye na Ate Holly. Say bye-bye to Ate Holly. Bye-bye, Ate Holly. Hug na. Oh. Hug na siya. See you na, Kuya Sak. See you, Kuya Sak. How about Kuya Sak? Hug Kuya Sak. Kuya Sak. That's Kuya Sak. That's Kuya Sak. Hug na Kuya Sak. How about Kuya TJ? Kuya TJ, bye-bye now. Where are you? Oh, where is he? Nasa toilet siguro. Where's Kuya TJ? Nasa labas. I see you. Bye-bye. See you, no. Thanks for having us. No worries. Oh, nag-hug din si Hi. Nag niya lahat. Si Kuya TJ. Oh. Mom. Hug na me. Hug na. See you next time. Bye-bye. Okay, bye-bye. Tito Jan. How about Tito Jan? Go, Tito. Say bye-bye, Tito Jan. High five. Siya pa. At least hindi na siya takot. Totoo na talaga. Alis na sila. Nagpipicture pa yung dalawang dalaga namin. See ya. Bye-bye, Holly. Bye-bye. Oh. No worries. Kasi tinan mo, wala na siyang wala na siyang space. Put one either side, have it in the middle. That's alright. I was gonna do this. Oo. God. Punong-puno kasi may malaki silang bag doon na yung black nga dala nila para kay kay Elijah kasi sayang naman yun, ang gaganda pang damit yun tsaka pants. Alright, see ya. Bye-bye mga ingat. Nakalis na sila ka. And tingnan niyo si Sak, kinakain niya na yung tirang. I'm gonna eat all this. I don't think so, that's too big. Yung tirang cake, yan na lang yung... I'm gonna add it to here. I don't like the nuts. You don't like the nuts. Same as Daddy. And to that. And TJ. Ako lang masarap. Pan-decorate ko din kasi. Good?
Tahimik na yung bahay. Pag umalis tong dalawang magkapatid, mas tahimik. Hindi rin kasi ito, madaldal to eh. So, ngayon, nililinis ko lang yung ating coffee maker. Ayan, hugasan ko to. And, ito yung pads. Dito nahuhulog. So, hugasan ko din kasi ito yan, dumi na. Muntik nang maubos ni Sak yung cake. Tinira niya lang talaga yung may macadamia. Ayaw niya daw kasi ng nuts. Malaki yun. Ayan na lang yung tinira niya. Ngayon, nasa labas sila. Dito sila sa labas naglalaro ng footy. Si Holly tsaka si Rylan pumunta sa bahay ni Taj at tsaka ni Parker. Oh, ayan sila. Lalaro sila dito. Ayan si Rylan. Si Holly wala siyang Essendon or Port, not Port. Essendon or West Coast na jersey. So, mayroon siyang Port yung suit niya. Holly, who's your team? Essendon. Essendon siya ngayon, pero naka-Port siyang jersey. Ayan yung scorer nila, oh. 1 point only. Yeah, the boys are on Yeah. Dito na tayo sa loob. Punasan ko muna tong glass door na to kasi ang dami niya ng fingerprints. Ayan, hindi ko lang makikita nyo. Ayan. Kasi pag hindi ko pa yung pinunasan, titigas yan. Mahihirapan na naman ako magtanggal. So, punasan ko muna. Ito yung mga bata. Andun yun si Kuya magkikik. Go, Kuya! Pinunasan ko rin dito sa labas. Yung mga bata. Naglalaro pa rin sila. Alright, okay na yan. Malinis na ulit. Nagpapahinga yung mga bata after nila maglaro. And inalok ni Sak at ni Kuya yung mga bata na uminom ng Coke or fruit box. Ayan si Ryan. Ang cute niya talaga. Ayan sila. Da? A bowl. A bowl. Bigyan niya rin ng snacks yung mga naglarong mga bata. Ayan. Not sure. Okay. Share with your friends. He's telling me that Dad, Honey's having a sleepover here tomorrow. He said he asked for. Okay. When? Tomorrow. No, when'd you ask? Share it with your friends. When'd you ask? This morning. Oh. Hello, ba't ako? Sinasabi ko, dapat lagi ako may snacks kasi lagi ini-invite kasi lagi ini-invite ng boys yung mga kaibigan nila maglaro dito sa amin. And si pizza daw siya. Tapos sila Kuya magpipizza. Yun, bukas na lang yun. Yung tirang humba. You're good? Alright. Tayo ng kasi kasuin natin ang mga players. Here. Kuya, Hunter. Get that Coke. Here, Hannah. Yeah, that one. The Coke. Babe. Honey. Here. That one. Okay. Share it. Huh? They share that Coke. I have a cups. Si Jan din, kumukuha rin ng chips. Yan, tapos na silang kumain. Doon na, maglalaro ulit sila. Guys, nakapagnap ako. Nakaalis na raw sila Hunter tsaka Rylan. 5 na. What time is it? 5:30. And then, si Jan. Ayan. Ayan na yung pizza nila. What do you want, Bob? Make love? Ayan yung dinner nila. Oh, perfect. Straight into it. Circle one pineapple. Oh, Of course, everyone would be barely.
So, end ko na yung vlog. Yun na yung vlog natin for today. Wala namang gagawin. Matutulog ako maaga. Yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. Ay, say bye-bye now. Bye. Bye, guys. Bye. Because I think I do.